Hello everyone! Welcome back to my channel. Again, I'm Paul Castillo of Caspar Roofing Channel, and we're teaching installation videos and detailed guides to home and property owners all about roofing. Kung bago ka na sa channel na to, syempre, huwag niyong kalimutan i-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa aming channel. And for today's video, ipapakita ko sa inyo yung aming accomplishment project sa Dasmariñas, Cavite. Pero bago yan, please watch this! One, two, three, go!
umuulan na. So, kailangan makababa na tayo. Ayun yung kalaban natin, no? Yan. So, actually, yan yung kalaban natin. Yan yung mga factors kung bakit nadidelay tayo dahil sa weather. So, minsan, maganda, umaaraw. So, minsan, umuulan. So, yun. O, tingnan nyo. Ayan na naman ang ulan, no? Sarap, tara. Sarap ng ulan. Sarap. Basta make sure yung camera natin ay naka-secure na hindi siya mababasa. May rubber tayo, pwedeng cover yun, oh. So, yun. Finally, natapos na yung aming project at na-turn over na properly sa owner and in-accept na nila yung ating project. So, ibig sabihin, 100% done. Accepted ng client. So that's end for my video. And I hope meron kayong natutunan all about roofing. Kung bago ka sa channel na to, syempre, huwag yung kalimutan mag-subscribe, mag-click ang notification bell para update kayo sa ating channel. Please visit www